Sound check. Sound check. 1, 2, 3. Woo! Masasabi ko dito guys, hindi mo na siya kailangan i-edit kasi malakas na talaga. So ang gagawin ko, ilalagay ko to sa bike ko para malaman natin kung ano yung pinakatunog niya talaga kapag nakakabit na siya sa bike. So ito guys, sound check na natin siya ng nakakabit na sa bike. Ang swabe na ito ni Speed 1 Armorer. Solid. Panalo. Ang ganda pa ng forma. Simple lang. Ang masasabi ko lang dito guys, ang ganda ng tunog niya tapos malakas. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Hanggang dito na lang. Babush!